Yo mga pre, musta? Halos kalating taon ako hindi nakapag-upload ng video tutorial sa ating YouTube channel. Channel, vlogger eh. Asahan nyo sa mga susunod na araw, linggo o buwan, mag-upload pa tayo ng mas marami. Bilang pasasalamat na rin, bilang ganti sa inyong pagsuporta at pagtitiwala po sa akin. Na masyado lang naging busy ng mga nakaraang buwan. Yan. Moncarlo Mangubat nga po pala, aka Mr. Teki. Iniisip po ba kung ano yung bibilin mong prepaid wifi? Globe at Home ba o PLDT Home prepaid wifi? O nag-iisip ka mag-avail sa mga online na mga modem with unlimited internet? Pwede naman, kaya lang dun sa mga legit seller lang. Ingat, ingat, ingat. Dahil napakaraming scammer dyan pagdating sa mga modem na ganyan. Ano nga ba yung postpaid and prepaid? Ang postpaid, yan yung binabayaran mo siya monthly. Gamitin mo o hindi, babayaran mo siya. Yung iba dyan ay fiber, DSL, or mga LTE. Bundled with landline or mga postpaid na mga cellphone. Prepaid naman, kung kailan mo gusto gamitin, saka ka lang, kinakailangan gumastos. Yun yung maglo-load ka pang data sa mga tindahan. Yan, may mga, pwede ka magpa-load ng mga ganyan. Halos karamihan yan ay LTE o 4G ang connection. Okay? Ngayon, panoorin mo muna ito. Baka makatulong ako sa iyo kung paano ka magde-decide kung ano yung bibilin mo. Focus tayo sa prepaid wifi. Dahil sa napansin ko, marami yung walang kakayanan para magkaroon ng postpaid plan. At dahil sa napakaraming gumagamit ito ngayon, dahil unang-una, madali siya ma-avail. Basta may pambili ka. At syempre, affordable siya. Nag-ready ako sa inyo ng mga prepaid wifi na modem. Ayan yun. Ayan yung mga kadalasan yung makikita sa mga bahay na ginagamit mga teachers at mga estudyante. O kaya mga magulang, o kaya yung mga naka-work from home. Yan, yan yung mga ginagamit nila. Yan. Okay, isa-isayin natin yan. Meron pang iba dyan, ha, hindi natin sinama. Yan yung mas mahal pa dito. Ito kasi mga around 1,000 pesos lang yan. E yung iba, katulad ng bago ngayon, yung Cat 7. Yan yung bago ng Globe at Home prepaid wifi. Cat 7. Yan yung bago. I don't know. Ang alam ko, hindi rin siya na-open line. Pag hindi na open line yung isang modem, nakalock siya. Katulad dito, Globe, nakalock lang siya sa Globe. Eh, paano pag gusto mong palitan o kaya mahina naman ang Globe pero ito yung nabili mo? Okay? Kaya unang-una mong gagawin, pilit mo muna kung anong malakas ang signal sa inyo. Unahin natin yung dalawa na to. Yung PLDT Home Prepaid Wi-Fi. Ang PLDT Home Prepaid Wi-Fi, ginagamitan siya ng SIM ng Smart. Okay? Ayan, Smart LTE. Ano yung pipiliin nyo? Yung white ba o yung black? Okay, base sa akong experience, huwag kayong bumili nito. Sasakit ang ulo nyo yung white na to. Ito yung kadalasan makikita nyo sa mga bahay-bahay ngayon. Okay, laging bumibitaw yung signal sa amin. Sa amin na, base kasi sa experience ko. Iba-iba naman kasi yung location. Okay, sa iba talaga, siguro malakas to. Ganado sila gamitin to, pero hindi sa akin. Pero marami ako nabasang review tungkol dito, talagang negative, negative. Pasintabi po sa mga nagbebenta ng ganito. Baka sa mga lugar lang, depende sa lugar. Kasi dito sa lugar namin talaga, lagi na lang nagda-down. Unlike this, yan, sinubukan ko siyang gamitin dito sa amin. Hindi siya bumibitaw basta-basta. Hindi ko alam kung anong problema nito. Actually, sanay naman ako mag band locking. Yan. Alam ko kung ano yung dapat piliin na band, kung saan siya malakas. Malakas siya. Ang problema talaga, bumibitaw yung signal. Nagbiblink yung red, hindi mo na siya magamit. Yan, yan ang problema niyan. Kahit salpakan mo siya ng external antenna, yung mga ganito kasi pwede mo siya lagyan ng external antenna. Okay? Yan, mabibili mo siya sa Shopee. Iko-connect mo siya sa loob, tapos bibili ka ng Mimo antenna. Yan yung mga sa Globe, makikita mo sa mga bubong. Nakatore doon. Yan, yan yung mga Mimo antenna ang tawag doon. Pwede mong i-upgrade siya. Yan, lalagyan mo lang doon sa loob. Papalabas, i-screw mo dito. Yan. May antena ka na, lalakas siya. Marami ako nakitang review sa YouTube na okay naman, nagiging malakas yung internet connection nila. Yan nga, balik tayo doon, piliin nyo to. Okay? Piliin nyo. Saka, isa pa, ito, hindi nyo siya pwedeng i-open line. Okay? Ito, pwede nyo siyang i-open line.
Pag na-open line niyo siya, ayan, nagsawa kayo sa smart kasi lagi naglo-lock sa inyo. Okay, naglo-lose yung connection. So, i-open line natin, isang pack mo ay Globe. Di ba? Yung SIM ng Globe prepaid. Yung Globe at yung prepaid wifi ng SIM, pwede mo isang pack siya dito. Okay? Okay? Saka may band blocking din siya. Ayan, yan ang kagandahan ng black kesa dito sa white. Talagang nung gigigil, nakakagigil to eh. Na, sumakit ang ulo ko dito eh. Nabubusit ako eh kasi ginawa ko na lahat eh. Baka sa lugar lang namin. Okay? Nagtumapalo siya ng 30 Mbps. Tapos maya-maya magre-red na yung connection niya. Ayan, yan lang experience ko dito sa white ato. At marami akong kakilala na hindi na ginagamit ito. Nabusit sila kasi lagi na lang nawawala ng connection. Ay, nako, PLDT. Ewan ko kung anto, iskam ba to? Mario Josep. Okay, next natin. Ah, ito. Yan. Globe at Home. Ngayon, ano pipili nyo dito? Eto, okay naman yung signal parehas. Okay sa akin. Okay? Parehas Globe. Pero, ang malaking pinagkaiba niya, ito na o open line, ito hindi. Pwede mo siyang i-upgrade, lagyan mo siyang MIMO, tatanggal mo na siyang antena na to, tapos, yung antena na yan, yan, sasalpak mo siya dito. Tapos, lalagay mo sa bubong, yung dalawa na yan. Yan. Tanggalin mo na natin. Yan. Yung MIMO antena yan, sasalpak mo lang siya dito sa likod, tapos, lalagay mo siya antena sa taas. Mas lalakas yung internet connection. Okay, parehas siya ng, parehas siya. Actually, ito yung pinakabago. Pero mas pipiliin ko ito. Mas okay ito. Okay? Tapos pwede mo siyang lagyan ng antena. Pwede rin naman itong isa. Ayan. Tanggalin natin. Ayan. Ayan. Kita ba? Ayan. Pwede mo siyang lagyan ng antena sa labas. Ang problema, isang piraso lang. Pwede kang bumili ng splitter. Ayan. Para maging dalawa yung lagay mo ng antena. Yung MIMO may kakabit mo. Tapos may lalagay mo sa taas. Yung antena. Sa bubong nyo. Tapos may tutok mo kung saan... May cell site sa inyo, malapit na cell site. Okay? Okay, next. Ito. Ito ay prepaid wifi din, katulad ng mga nauna kong pinakita sa inyo. Ito yung mga unang modelo kaysa doon. Okay. Ito ay B310AS-938. Prepaid wifi po siya. Okay? Yan. Yung mga nauna. Mayroon version A sa version B nito. Pwede nyo siyang i-open line. Iyon ang kagandaan nito. Pwede nyo siyang i-open line. Pwede nyo salpakan ng smart na SIM. Dalawang klase ng smart na SIM ha. Yung prepaid SIM. Yung pwede nyo yung sa mobile. O kaya yung pang PLDT prepaid wifi na SIM. Ngayon, pag magpapa-open line kayo dun sa marunong, sabihin nyo kung ano yung SIM na gagamitin nyo. Yung prepaid ba? O yung pang PLDT prepaid wifi? Kasi magkaiba yun. Yung pang broadband. Kasi yung pag-broadband, may binabago dito. May binabagong IMEI. Ayan. Binabago namin yun para magamit namin yung PLDT prepaid wifi SIM. Ayan. Mas okay kasi yun. Yung magagamit mo yung mga promo ng PLDT. Oh, okay, next natin ito. Itong dalawa na to. Mga familiar kayo sa dalawa na to. Ayan. Globe at Home Broadband. Mga postpaid po siya. Okay, prepaid ang usapan. Sir, bakit isinama mo yung postpaid? Okay, ito po kasi ay yung mga naputulan na postpaid, pero pwede mo pa siyang magamit. Okay, isang B315S936 at B315S938. Mas latest yung 938, siyempre. Yan, yung dalawa na yan. Yan yung ginagamit minsan sa mga LTE na broadband, yung 1299, yan, depende sa line na napili mo, yan yun, yung mga, yan. So, ano yung pipiliin nyo sa dalawa? Kasi pwede man siya salpakan ng SIM, di ba? Yan, naputulang kayo. May nakita akong gato, nakatambak. Pwede mo lagyan siya ng SIM. Okay, ang pinagkaiba niya sa dalawa, yung isa na open line, yung isa hindi. Pero pwede mo siyang i-admin access parehas. Yung isa, 936, yan ang piliin mo. Yung 938, hindi mo siya pwedeng i-open line. Globe lang yung pwede mo isang pack na SIM. Okay? Globe. Kung malakas naman yung Globe sa inyo, pwede na itong 938. Pero kung gusto nyo papalit-palit ng SIM, 936. Makikita nyo na mas ilalim yun eh.
as dito. Kasi yung isa sa ilalim. Yung 938 na dun yung sticker sa ilalim. Pero itong 936 na dito sa pinakalikod. Yan. Diyan yung makikita yung modem. 936. Kung ako pamimiliin sa mga modem na binanggit ko sa inyo, yan. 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 Lahat yan. O para sa akin, ano yung pinaka ano? Pinaka gusto ko. Ayan. O, pipiliin ko si B315S 936. Nasa ba yun? Yan. Si B315S 936. Piliin nyo to. Bibili, kaysa bumili kayo ng mga brand yun na ganito, eh magkapresyo lang siya. Makakahanap kayo ng ganito sa mga Shopee. Kaya lang wala pa siyang SIM. Yun ang problema. Isipin nyo, mas mahal pa nga ito kaysa dito. Ito brand yung ito, second hand. Luma na, pero mas mahal pa rin to. Paano kung wala kayong napili dito? Mas gusto nyo yung mas malakas at mas maganda. O kaya malayo kayo sa cell tower. Medyo kabundukan o kabukiran yun sa inyo. Ang kailangan nyo na dyan, yung katulad na ginagamit ng iba na sa piso wifi nila. Yun yung parabolic na antena. Tapos corpus SIM. Yan. Tapos Black Mamba. Yan. Yung tatlo na yan. Kaya lang medyo pricey. Kaya ito yung diniscuss natin sa inyo ngayon. Kasi ito yung mura tanya. Mabibili niya siya sa Shopee o kaya sa mga online na 1K lang. More or less, 1,000. Pero kadalasan ginagamit ng mga piso wifi. Naka point to point. Ngayon na dito tayo sa Barangay Alagaw. Medyo mahina ang internet dito. Pupuntahan natin yung sa tita ko. Medyo mahina, sumagap ng data kasi nga out of sight ng cell tower. Pero nadun lang sa kabilang barangay. Yan, ang ikakabit natin sa kanya, in-open line ko na B315S 936. Yan, nandito kami sa bahay ng tita ko. Yan, bago kong pinapagawa. Right! Yan, ganyan lang itulin niya. 620 Mbps nang walang antena. Ngayon, kabit natin. Kinabit ko na yung antena sa labas. B316, B315S, 936. Yung SIM niya, yung SIM ng modem na yan, ay yung SIM na ito. Yan, sakita ko. Hindi mapakinabangan kasi nakawala yung signal. May hina-signal. Yan, ngayon malasa. Try natin yung speed test. Pwede na. 9, yan. Naging problem yung signal niya. Ay, sa kanina. Yan. Kanina, tinaray ko ulit. Umabot siya ng 21. Makakalo sa 16 hanggang 21. Yan. Ngayon, umabot siya ng 9.6. Kanina, yung kbps lang. Hindi man umabot ng 1 mbps. Diba? Ganyan siya ka-powerful. Kaya kung kayo may bibili modem, huwag yung ganito. Masasaktan lang kayo. Bibili niyo. Dito isa, cellphone mo. Yung antena. Ayun yung antena. Yan. Nakatutok dun sa kabilang barangay. Yun. Maraming po salamat. Sana po may natutunan kayo kahit konti. Kahit konti lang, masaya na ako nun. Kung kayo po ay may katanungan, pwede po i-PM niyo ko. Okay, mag-comment kayo dyan. Then, sagutin natin. Try po natin sagutin. Again, hindi po ako eksperto pagdating dito. Ako po ay nagtatanong lang rin doon sa mga eksperto. Nagpapaturo. Nag-search. Nanonood sa YouTube. Ganyan lang po ang ginagawa ko. Nagkakatikot. Hinitingnan kung kaya kong gawin. Pinag-aaralan ko. Yan po. Okay? Maraming pong salamat sa inyo. God bless po sa lahat po. Ingat po lahat.